Andito na naman ang numero 1 gumagamit ng pinagbabawal na ba? Oo, at nandito ako para isuko ang bato. Aba, magaling. Ang tanong, sigurado ba kayo? Oo, sigurado na ako. Oh, asan na? Ding! Ang bato! Oh, na nga! Tama! We're trampling through the bush, on and on we. Oh, anong ginagawa niyo dito? Susuko na po ako. Ayoko na po magtulak ng droga. Ay, salamat at nang mabawasan din ang mga sakit ng ulo dito sa barangay natin. Opo, para makapagbagong buhay na po ako. Ikaw miss, susuko ka din ba? Opo, Tulak ka din ba tulad niya? opo. Tulak po ako pero hindi sa droga. Sa ano? Kariton po. Ang init po kasi sa labas. Sayang skincare. Patty cake with no hands. Got me in this club making wedding plans. If I take pictures while you do your dance, I can make you famous on Instagram. Boss, susuko na po ako. Ha? Bakit? Ano bang kasalanan mo? Wala po. Wala po akong kasalanan. O wala ka naman palang kasalanan, bakit ka naman susuko? Gusto ko pa pong mabuhay. Anong kulit nun? May taning kasi ang buhay ko. May cancer ako. Tapos, may napanood ako sa TV. Ang sabi ng mama, kung gusto mo pang mabuhay, sumuko ka na. Di ba? Susuko na ako, boss. Susuko na ako. Y vamos a darle. Duro, duro, papi, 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 duro, papi. Guayete con el. Tra, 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 tra. Dale pa'lante con el. Tra, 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 tra. Oh, anong ginagawa mo dito? Eto boss, sumuko na. Ay, salamat! Sumuko na din ang pinakasakit sa ulo sa barangay natin. Pero teka, paano ko nga pala nila napasuko? Tinakot niya po kasi ako. Ha? Bawal yun na! Dapat kusa ang pagsuko. Siya po kasi, sa sobrang takot ko po, sumuko na lang po ako. Ha? Paano ko ba nila tinakot? Hinarap po nila ako sa salamin. Okay, I pull up at the after party. You and all your friends, yeah, they love it tonight. Pare, sawang-sawa na ako sa buhay ko. Gusto ko na sumuka. Iniwan ako ng jowa ko. Huwag ganyan, Mare. Huwag kang susuko sa buhay. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Hindi ko na kaya, pare. Huwag kang susuko. Laban lang, laban. Huwag kang susuko. Salamat po, ma'am. Salamat? Para saan? Salamat kasi nabuhayan po ang loob ko. Susuko na dapat ako. Kaso, na-inspire po ako sa sinabi nyo na dapat huwag susuko. Susuko? Para saan? Bakit? Ano bang kasalanan mo? Pusher po kasi ako, ma'am. Sige, ito po ako. Hoy! Hoy! Subukan!
pag gumawa ng kasalanan sa ibang bansa. It's my fault. I will accept any consequences for what I have done. Sa Pinas, huy, ikaw yun, no? Huy, hindi, no? Huy, ikaw yun, kitang-kita ko. Yan ang Pinoy. Mga boss, pwede bang magtanong? Dito ba sumusuko ang mga adik? Oo, bakit? Mga adik ba kayo? Hindi ako! Itong kasama ko, si Bumblebee. Bumblebee? So sino ka naman? Si Megatron? Hindi oh! Mamaya pa daw dadating si Megatron. Oh, so sino ka nga? Ako, si Optimus Prime. Autobots, transform! Y si se pone de espalda porque quiere toma, dale, toma, coño. Boss! Susuko na ako! Boss, pakinggan mo ako! Susuko na nga ako eh! Hindi na kaya ng konsensya ko ang mag-hold up sa mga inosenteng tao. Boss! Ano ba? Huwag kang magulo. Susuko na nga ako eh, galit pa! Sa kanya ka sumuko. Kasi susuko din ako. Pila ka nga dyan. Huwag kang sumingit, ikaw! Hotter than lava anytime even in winter. Girl, let me see how you a bad bad. Sipping when you sit down pon it, yeah, me in a that. So me tell me, girl, let me see how you a bad bad. Smoking on you, black it, yeah, me in a that. You so my girl, when you body, yeah, bob it for me, yeah. Ma'am! O bakit? Iinom ka? Biro lang yun. O ano sa atin? Hindi po. Susuko na po kasi ako. Hindi na po kasi kaya ng konsensya ko eh. Eh ano pala ginawa mo? Pagrelasyon po kasi ako sa lalaking may asawa na. Eh bakit ka susuko? Eh wala pa naman nagre-reklamo. Konsensya na po kasi ako. Lalong-lalo na po ngayon. Eh bakit naman? Siya po kasi. Ano meron sa asawa ko? Siya po kasi yung karelasyon ko. Ano?! What you gonna do with all that junk inside your trunk? Mister, ano pong sa atin? Gusto ko lang po sanang isuko ang sarili ko. Oh, bakit? Adi ka ba o pusher? Hindi po. Oh, bakit ka susuko? Tapos, wala ka naman atang record dito sa barangay. Nakakalungkot na po kasi. Ha? Yun lang? Susuko ka na? Opo. Ang hirap kaya mag-isa. Ha? Ang ibig ko pong sabihin, hinuli niyo na po lahat ng barkada ko. Nagsumpaan kami na walang iwanan. Yes! Magsasama na tayo! You do me like Joanna, Joanna. You do me like Joanna, Joanna. How you gonna do me like When I just play, call me. Joanna? Hey Joanna, When I just play, call me. Pag nagpapatrol tayo mamayang gabi, dito tayo iikot ha. Hindi siya na ito eh. Hoy! Teka nga lang! Huwag nga kayo magulo! Pumunta ba kayo dito para sumuko, ha? Hindi! Manghuhuli po kami! Aba! Talagang dito pa kayo manghuhuli? Ano akala nyo sa amin? Adik, ha? Hindi!
inyong malaman. Dito sa aming gang walang tapon, gwapo at gwapa lang ang meron.